Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Si Bagwis mga kasinag, bumalik dito. Dito po sa sa may dam, yung dating anuhan niya, yung kinakainan niya. Ito po si Bagwis sa itaas ng nyug. Good news mga kasinag. Kahit ang layo ng pinagdalang kay Bagwis, nakarating siya dito, nakabalik. Wari ko bang kasinag, gutom na gutom ito. Wala pati akong dalang pagkain ngayon. Gutom na gutom si Bagwis. Bagwis! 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 Awa man mga kasinag. Kay gising ko lang pati. Bagwis! Hindi ko na ipakita sa inyo mga kasinag. Pakinggan nyo na lang yung huni niya. Sa totoo lang mga kasinag, pinagbawalan ako ng DNR na i-vlog pa si Bagwis. Pero paano pagka ganitong gutom na gutom gutom ito. Bagwis! Good news mga kasinag. At least mga kasinag si Bagwis talaga mga kasinag marunong pa rin bumalik. Bagwis! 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 Kumusta ka na? Ha? Pasensya ka na kung ilang araw kitang hindi nakita ha. Bagwis! Bagwis! Sa totoo lang mga kasinag, kaya ito bumalik dito si Bagwis, wala itong makain. Siguro wala itong mahuli na pagkain. Kasi hindi ito babalik dito kung nakakahuli ito ng pagkain, nakakuha siya ng pagkain. Yun lang ang estimate ko sa kanya mga kasinag, kasi ilang buwan ko na rin siyang alaga. Bagwis! Ayun si Bagwis mga kasinag sa itaas ng nyug. Nagulat ka ako mga kasinag kasi yung mga bata mapasok sa eskwela, nagbili sila ng ng almusalan nila. Nagbili kasi sila ng ulam na almusalan nila. Nakinig daw nila na sige ang huni ni Bagwis. Nagulat naman ako kasi sa layo man nga ng pinag-anuhan, nakabalik siya dito sa layo ng pinagdalhan kay Bagwis, nakabalik siya dito. Bagwis! Tingnan daw natin mga kasinag kung bababa siya doon sa may pinagdadala ko ng pagkain. Bagwis! Subukan natin mga kasinag. Gutom ito. Sigurado. Bagwis! Bagwis! Diba? Naririnig niyo yung huni mga kasinag. Bagwis! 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 Subukan natin mga kasinag tawagin dito kung susunod pa sa atin. Kasi ilang araw na nga natin hindi na nakita. Simula nung pinakawalan siya. Subukan natin mga kasinag na tawagin. Bagwis! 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 Testing natin mga kasinag kung kilala pa ako or kung hindi pa siya nagtatampo sa akin. Subukan natin yung puntahin dito. Sa totoo lang mga kasinag, wala akong dalang pagkain kasi biglaan. Hindi naman ako nakapag stock ng pagkain niya.
Nung nakaraan kasi yung mga naiwan na pagkain niya, yung natira, pinakain ko na kay Pitoy. Pinagparaihaw ko, pinakain ko kay Pitoy. Bagwis! Pag siya bumaba dito mga kasinag at nasod pa rin siya sa akin, uuwi ako saglit. Kakatay ako ng manok. Bagwis! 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 So kaya naman ang ruta nito. Bagwis! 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 Salamat talaga mga kasinag, hanggang ngayon buhay pa rin si Bagwis, malaya. Kaso nga hindi na ba nasunod sa atin. Nagtatampo siguro si Bagwis mga kasinag sa atin. Ayaw na sumunod. Bagwis! Bagwis! Paanim na araw na yata ngayon mga kasinag ito si Bagwis. Paanim na araw na ngayon. Simula nung inalpasan siya. Bumalik ngayon. Bagwis! Nasagot na naman si Bagwis mga kasinag. Kaso hindi na nasunod sa atin. Nagtatampo talaga si Bagwis mga kasinag. Sigurado ako. Ando siya, taas ang nyug. Bagwis! Bagwis! Sige, ang huni na lang. Hindi na nasunod siya sa... Hindi na sa atin sumusunod si Bagwis mga kasinag. Ayaw na lumapit. Sigurado nagtatampo yan sa akin. Na ano yan. Galit siguro. Bagwis! Kumusta ka na? Ha? Galit ka? Bagwis! Ano, galit ka sa akin? Ha? Galit ka ba? Ano, gutom ka na? Sige, saglit lang ha, kuha akong pagkain. Ayan mga kasinag, kakatayan ko muna si Bagwis ng manok. Gutom talaga yung klase na yan. Saglit lang, kuha akong pagkain mo. Bagwis! Gutom talaga mga kasinag. Gutom talaga si Bagwis. Walang laman yun tiyan. Pero sabi kasi ng DNR, paano eh? Huwag daw bahugin eh. Huwag daw pakainin si Bagwis mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Ano kaya tingin niyo mga kasinag? Pakainin ko hindi. Sa totoo lang mga kasinag, naawa talaga ako kay Bagwis. Lalo na halos ako nag-alaga dito, ako nagpalaki dito. Gutom talaga siya oh. Hirap ng ganito mga kasinag. Napakahirap.
Kung tutusin, ang parang anak na talaga ang turing ko dito kay Bagwis. Kung papabayaan ko naman, hindi ko papakainin. Anong klaseng ama ako, di ba? Pero kung talagang nakakapag-hunting ito ng pagkain mga kasinag, nakakakuha na siya, hindi na ito babalik dito. Bumalik man ito, hindi ganyan. Bagwis! Bagwis, antayin mo ako. Ako akong pagkain. Ha? O sige, antayin mo ako. Bakit ganun? Parang may tali sa paa si Bagwis. Parang may tali sa paa si Bagwis mga kasinag. Bagwis! Tingnan daw natin. Parang may tali siya sa paa. May humuli yata dito. Tingnan nga natin. Bagwis! Ano, gutom ka na? Ha? Opo, gutom ka na. May tali nga mga kasi nagsapa si Bagwis. Oh, tali nga yan. Ibig sabihin, may humuli kay Bagwis. May humuli dito. Bagwis! Bagwis! Siguraduhin natin mga kasinag. Tignan natin kung tali nga niya sa paa yun. Bagwis! Gutom ka na? Ha? Ay, gutom talaga mga kasinag. Oh. Ano talagang ano niya? Oh. Tiyan niya. Walang laman talaga yung pagkain niya kasi walang laman talaga yung mga kasinag yung ano niya oh, butsi oh. Bagwis! Awa man. Bagwis! Bagwis! Tingnan niyo yung buses niya mga kasinag. Bagwis! Hindi natin makita yung paa mga kasinag. Kasi may napansin ako mga kasinag na ano, parang tali. Ibig sabihin may naghuli kay Bagwis siguro. Or nakawala lang si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Huwag ka na magalit. Huwag ka na magalit. Huwag ka na magalit. Galit ka pa sa akin? Ha, Bagwis? Tingnan daw natin mga kasinag kung may tali sa paa. Pero na ano ko mga kasinag na yung paa niya may tali eh. Hindi ko kasi makita, nasa ibabaw ng palapa. Hindi ko kasi maipakita sa inyo mga kasinag kasi binawalan ako ng DNR eh. Pinagbawalan kasi ako mga kasinag na ipakita ko sa inyo si Bagwis. Hirap talaga mga kasinag pagka ganito ano. Bagwis! Wala talagang laman yung pagkain yung mga kasinag kahit anong mangyari talaga. Bahugin natin si Bagwis mga kasinag. Bahala na. Kung magalit sila, kung magalit. Wala talaga oh. Gutom talaga. Gutom talaga ito mga kasinag. Ay hindi ko naman kayang tiisin ito na ganito na laang. Po! O saglit, kukuha akong pagkain. Diyan ka lang ha.
Bagwis! Makatay ako manok mga kasinag. Saglit lang. Makatay ako ng manok madalian. Kasi naawa ko. May 45 days pa naman sa bahay mga kasinag. 5 piraso pa yun. Nakakatayan ko na muna. Wala kahit ang mangyari. Pakainin natin. Kakaawa naman talaga mga kasinag na basta-basta na lang natin papabayaan si Bagwis. Pero sabi talaga sa akin ng DNR mga kasinag, huwag daw bahugin si Bagwis. Huwag daw pakainin. Nakita. Paano yan mga kasinag? Oh? Kung nasa sitwasyon man nga kung Bala na mga kasinag, hindi ko maintindihan kung ano baga talaga. Pakahirap. Kakaawa talaga. Bagwis! Bagwis! Ganito mga kasinag, makakatay akong manok. Update ko kayo maya maya mga kasinag ha.